Hi guys! Good morning! So mag-rides tayo ngayon papuntang somewhere Kenon. Kung mapapasukin tayo sa Lion's Head. And yon, bago kayo mag-rides, kailangan mo na prepared lahat. So I hope na you enjoy this video. So ito po yung mga kasama ko. Ako lang po yung babae. I'm just a lonely girl, lonely and blue. Magpapatulak na lang po ako sa kanila pag di ko na kaya. Yun guys, dapat may kasama ka pag nag-ride ka. Kasi ako hindi ko alam yung gagawin ko pag nasiraan ako. May gamit ka nga pero wala namang mekaniko, di ba? So, kailangan makasama ka pa rin. See you. Yan, highway na po tayo. Pagilid lang para safe. It's 6 a.m. in the morning. Dapat din natin inaagawan ng lane yung mga 4 wheels. Kasi may lane din ang mga bike. Nasa lower side. Lower. Up. Yan guys, pag mga ganito pwede ka na mag-overtake. Kaya road bike yan. Ito naman yung mountain bike. Same traffic, mountain bike. So guys, kung titignan nyo, binababa ko yung bandana ko, yung pang cover ko ng nose tsaka mouth kasi hirap huminga. Actually, syempre pag ganito naman na malalayo, magkakadistansya naman kami, pwede naman tagal. Yun. Diversion road. So yung mga nagja-jogging. Vlog 10. Hi guys! Hi! What's up guys? Padjak lang ng padjak kahit mabagal basta hindi titigil. Ganun din sa life. Huwag kang titigil. Kahit slow ka lang. Slow is fast. Basta hindi ka tumitigil. Kahit na may mas mabilis sa'yo. Siya po yung taga-trangko natin. And start na ng akyatan. Wala pa lang. Joke lang. Kampuan na tayo! Lamig dito. Hindi gaano mainit. Ang ganda po ng panahon. Sana ganito lagi. Parang ako. Grabe yung hirap kasi naka-tres ako sa harap. Naka-5 ako sa likod. Dapat ba mas mababa ba? Ay, 2 lang daw sa harap. So, shift tayo. Okay. 2 na. Bigat pa rin. And you will have a dangerous life. What's that? Rambutan! Guys, rambutan. Pahingi. Galsam. Yung mga nalaglag na lang kasi. Pwede naman. Balat lang naman ang nasisira. Capital IUD. Thank you, Uncle. Kami pa eh. Ito muna kami. Sim.
Nakapagod. Camp 1 pa lang? Oo. Camp 1 pa lang po na. Ano pangalan yan? Bridal. Ha? Bridal shower. Pag tag-ulan, may falls. Pero pag summer, walang falls. It's dry. Let's go! Slowly but surely. So, dahan-dahan lang guys. Ayan. Pakyat na ulit. Downhill, tas uphill. Ganan lang. Okay, bike. Bike. Camp 3. Ito naman. Ang Camp 3, akyatan siya eh. Sisiu. Capital P-U-P. Sisiu. So right side lang tayo kasi may mga dumadaan na sasakyan. Mga private cars. Usually sila yung mga may food pass, may mga travel pass, ganyan. Hindi sila makakapasok ng Baguio kapag wala yun. And yung iba naman mga taga dito lang din, Quezon. So, ang saya ng weather. Ako, na-enjoy kong mag-bike ng muulan or maambon. Yun. Maambon na! Yep, it's a blessing. Malamig. And hindi ka gaanong mapapagod kasi diba dahil hydrated yung katawan mo. Hindi siya nadadry. So, downhill tayo. Downhill. Chill lang sa downhill. Up. Downhill. Pambawi ang downhill. Pang recovery. Pero chill na lang. Gaspagan pala ang Camp 3. Kaya pa naman. Kuya. Hey. Ang dami pong nagbabike galing mga taga-baba. Pupunta sila dito para mag-ensayo, ganun. Para lumakas pa sila. So, merienda. So, tapos na po tayong magmerienda. Camp 3 pa rin. Let's go! Saan kayo, sir? Uwi na, sir? Sige po, ingat po. Hello, sige, ingat kayo par Joy. Bye-bye. Ay, Joy, bye-bye kay. Ingat Bye kayo. po. May na rin kay kuya? Ito po ang kalagayan ng Canon ngayon. Naayos po nila para iwas sa falling debris. Hey, kuya! Kamusta po? May mga blind curves. Kaya dapat right side ka lang lagi. Kasi pag pumunta ka sa kabilang side, o katulad niyan, may sasakyan pala. Delikado din. So careful. Yan. Camp 4! So, habang umaakyat tayo, pataas ng pataas, tumataas din ang altitude, luminipis yung hangin, kaya mahirap ding huminga. Kaya nga tinatanggal ko yung mask ko, guys. Safe naman dito eh. Siyempre, nature naman na to. Trees, puro trees. One way din na ma-relax yung mind mo pag nature, di ba? So, exert pa rin ang effort.
Ganda ng view. Nanyayan ko pa yung mga ibang riders dyan. Lalo na yung mga may bike na. Mga babae. Sama po kayo sa rides namin. Maganda kasi yung nagbabike po tayo, nag-exercise para healthy. Para strong ating immune system. Hindi lang yung alam mo yun, kaya naman natin sabayan yung ibang lalaki eh. Kahit slow lang tayo, basta active ang lifestyle. Yun. Lapit na rin tayo. Camp 5. Guys, andito na tayo sa toll gate. To Baguio, Camp 5. Rest muna tayo dito kasi ang haba ng akyatan. Uy, mga nauna. Camp 6 na tayo. Going to Camp 6 na tayo, guys. Medyo mainit na. Kaya, we need to wear shades. And, makapagpahinga ng konti sa toll gate, pero kaya pa naman. Tingnan mo, grabe ang akyatan ha, pero malapit na po sa Lion's Head, pero grabe naspag na. Sige! Lumaban ka! Grabe oh, ano nyo, Lion's Head na. It's the Lion King. Wow. Wow. So guys, ito na po ang Lion's Head. At lagi po yan yung tourist spot dito sa papuntang Baguio. Actually, nasa Camp 6 pa lang tayo. May 7, 8 pa. Hindi na sila nagpapapasok doon. Kasi strict nga naman si Mayor dahil sa pandemic. And yan po ang ating Lion's Head journey. I hope na nag-enjoy po kayo. So, usually po akyatan na po siya papunta sa Lion's Head. Doon po nakakapagod talaga. Pero kaya naman basta nakauno ka or dos ka sa harap, tapos sa likod, gaanan mo lang. Timplahin nyo lang guys. So kung kaya ng mga lalaki, kaya ko din, kaya din ng mga babae, kahit naka mountain bike tayo. Hindi naman yan sa bike eh, dapat malakas din yung tuhod mo. And wag tayong magpapasikat na pumupunta sa gitna, dapat nasa gilid lang. Ito guys, ang Lion's Head, bago lang siya na paint. Ano yung mata niya, hindi na diplopik, I mean hindi na siya balag. Guys, mga kasama ko po. Hindi napagod. Pwede pang iuwi ito. Sa Coco. Pwede. May ingrown yan. Ito ang binta natin. Guys, downhill na tayo. Dahan-dahan lang. Brake lang sa likod. Continuous brake sa likod. Tapos pitik-pitik ng brake sa harap. Okay. So, downhill. Let's go! Hi guys! So, nakauwi na po ako. And nagre-rest na rin po ako. So, lunch break na. Late lunch na. Time check, 1:30. So, I hope na na-enjoy nyo po yung ride natin for today. And subscribe, comment down below kung ano yung gusto nyo pang gawin ko sa vlog ko. Bye-bye!